Meron akong other comic strips, Inang Tigre at Mga Puti. And talagang, hindi siya history comic, but it's supposed to be a political satire, but I haven't worked on it kasi tinapos yung Dadaligtas. Pero talagang may mga puro Marcos na nagagalit sa group, mga DDS groups na bumabanat sa akin. So, yun. Yun po yung mga critical sa akin. Sige. I think may mga iba din tayong creators dito na from time to time nakaka-encounter ng kumbaga tinatawag natin haters na minsan may constructive criticism yung habol nila at minsan naman talagang hindi mo maintindihan kung ba't nagagalit sa kanila ng mga ibang tao. Paano mo hina-handle yung mga hate groups mo? Parang binablock mo na lang ba sila or nakikipag-diskurso ka sa kanila? Anong technique mo? As much as possible po, give room for discourse. Pero malalaman niyo naman kung makikita niyo naman kung Pedro, hindi man sa pag-aano. Ito talaga, grabe naman yung picture nito. Isda, tapos University of Hawaii si Kuya, mga ganyan ang level. Tapos impose yung talatang posting ng mga bots. Yun, medyo auto-block na po yun. Although from time to time nagkakamali ako. Pero meron naman po mga talagang ine-engage. Trick talaga is just finding the balance in what is, kung anong criticism yung constructive at yung criticismo na hindi. And iti-take into consideration yung talaga constructive criticism sa tunay na. Kasi, lalo ka tayo dito, we all prefer constructive criticism. Pero as for just hate mail, halimbawa, meron pa rin akong, may mga comment pa rin sa akin tungkol kay Emilio Aguinaldo hanggang ngayon. Promise. Hanggang ngayon, medyo hindi pa rin sila. Siyempre, hindi na kayo masashock. Mga kabitenyo itong ibang to. Ayun. Talagang, magko-comment sila sa inyo ng maraming bagay. And, alam mo kung factual yung sinasabi nila or hindi. And good naman, mag-research ka. Halimbawa, magbabato sila sa inyo ng isang historical claim. Halimbawa, meron daw ex-president na dati daw ay lumaban sa may bataan. No? Ako, ayan. Pwede nyo na mag-research yan. At yan ay fake claim. So, bigyan nyo din sila ng facts. Patuloy nyo sila ng facts nyo. Tapos syempre, all likelihood, hindi man maniniwala yan. Alamin nyo na kung kailan kayo titigil sa pagsagot sa kanila. Pero at the very least, you did your part in trying to educate them po. Meron tayong katanungan. Hello. Yung isang tanong ko, kasi nabanggit na din naman yung topic na discourse. May natatandaan ba kayo na mula doon sa post nyo na successfully kayong nakapag-discourse sa isang group of people or kahit sa isang tao man lang? At ano yung siguro yung topic na pinag-usapan nyo kaya siya naging memorable sa inyo? Dahil sa yung pinaka-latest sa akin is with regards sa Inang Tigre. Nagkaroon akong comic strip with regards dun sa pag-award ng medals, dun sa mga naligaw, dun sa sinigawan ni Jim Paredes. So, may mga nag-comment sa akin na hindi talaga nila maintindihan kung bakit issue na nag-award sa Office of the Solicitor General. Tapos, explain ko na, this is a public office, and the presumption is, if you're awarding something out of a public office, the presumption ay, kahit sa batas, it's an official act. May sanction ng officiality. Ito pag sinabi natin may sanction of officiality, official good is, para bang republika ang nagawa dito. Kailangan natin makita na acts ng state actors ako ay acts mismo ng gobyerno, extension, patama sa atin. Kasi kung maarte lang naman state, bilang estado, bilang ahente ng tao. So, papayag ka ba naman na kung bagay ginagalaw ng estado yung kamay mo para mag-award? Hindi mo tanggap ng award na to. Kumbaga, would you let the state steal your body from you? Yung sabi ko. Tapos, kahit pa naman, napaisip siya. Tapos, isa naman sa Dalbaragtas, kailan ba ito? Medyo matagal-tagal na, tapos hindi naman ganun kalalim, pero nagkaroon kami ng mahabang usapin kay Julio Nakpil. Na ako din, I gained from that experience. Kung kaya talagang listen to criticism. Para kasi may joke ako na makasaysayang rebounder si Julio Nakpil. Kasi naging sila ni Orian. Pagkatapos mamatay ni Bonifacio. It's a stupid joke, so totoo lang. Tapos parang nagkaroon kami ng mahabang usapan, take note about PTSD.
Tapos parang, we both came to an agreement na they were both healing din talaga from the loss of a friend and from the loss of a husband. So parang I shouldn't really make fun of it that much. Ganun bagay. Tapos, ayun po, mga ganun bagay. May questions pa po ba tayo? So balita ko daw maglalabas ka na ngayon ng isang libro na ipapublish ng Adarna. Anong pakiramdam na magkakaroon ka na ngayon ng libro mula sa webcomics? Stress? Nakaka-stress? Ano yung challenges na na-encounter mo? Ano ba challenge na encounter? Nabagal po talaga akong drawing. Tapos, pangalawa, yung facts, kailangan ko talaga i-capture ng i-capture. Kasi lang, ito lang ang problema yung ginawa ko yung volume 1. Kasi may isang entire chapter lang. Tapos na yung line art. Tapos, biglang may bagong findings. Tapos sabi ko, pinabasa ko pa yung journal ng science. Tapos, so hindi na pala India nag-cause nitong galing. Okay, spoiler. Hindi na pala India nag-cause ng ganitong tectonic collision. Tapos maya-maya, sabi ko, shit, mali na lahat ng page na yon. So, drawing ko uli lahat. In particular, ito yung sa Philippine Sea Plate. Supposedly, dati India yun. Tapos, dati naging Philippine Sea Plate talaga siya. Kasi, from Pacific Plate, Pacific Plate, yung umusok. Dati India dapat yung magiging focus ko. Ngayon, naging from a landmass, naging dagat na siya. Ganun kalala. So, fact-check lang ng fact-check. Tapos kapag nagkaroon naman ng bagong findings sa mga scientists, bahala na sila. Wala na akong balak i-edit yan. Labas na tayo ng bagong edition. Pangalawang mahirap sa akin is yung research, mahirap talaga yung research na ginagawa. Yung first chapter, which is book exclusive po, merong Big Bang chapter, Creation of the Universe. Mula sa pananong ng mga babaylang Bisaya, babaylang Ilonggo in particular. Kasi, gusto ko aware naman tayo, kung susulat ang saysayan natin, meron din mga myopia yung mga writer. Particular na yung suludan na yung recorded na version ng Tungkulangit at Lausinay nagmukha kay Felipe Ocano, mainly. And then, na-propagate na ito kasi kinopya naman ni Eugenia dun sa version niya ng Philippine Hits. Dun sa libro niya ng Philippine Hits. So, ang alam natin version ng Tungkulangit at Lausinay is very conflicted by itself. For instance, sa version ni Ocano, na na-reproduce na paulit-ulit, binabanggit niya na si Lucina isang tamad na Diyosa. Okay? And then, ano more contradictory loop, binanggit niya na binawi as punishment kasi spoil na natin lahat o pwede nang i-google sa lahat eh. Google na naman she said, nagpadala siya ng hangin para mag-spiya kay Tungkong Langit kasi hindi siya makapag-create, hindi ma-exercise yung creative energies niya. Nagpadala siya ng breeze para mag-spiya kay Tungkong Langit. Tapos, naunsulto yung lalaking Diyos. Ang ginawa ng Tungkong Langit, ayon kay Ocano is, and ito yan, binawi niya yung kapangyarihan ni Aluncinan. Okay. Fine. Nangyari yan. Question, Buya. Bakit sinasamba pa rin siya ng mga Bisaya? That makes no sense. Bakit ako sasamba sa taong wala ng divinity? Sa dibata, hindi na nga divine by itself. Wala pang kapangyarihan. And yet, we also know, and Mukha himself knows, na si Aluncina or si Launcina ay sinasamba bilang goddess of the eastern skies, tagapagdala ng bagyo, at reyna ng mga habagat. So, si ano nabawi? So, kailangan natin guys, mag-attempt na hindi itama eh. Guys, to some extent, is to exercise this form of myopia din sa mga sinusulat ko. And then, merong interesting na version si Villanueva, yung bakit umuulan. And meron din siyang issue dito. And binigyan niyo naman ng boses si Launcina. So yung version nitong nasa akin is, kumbaga is I take Ocano's version, tapos I take Villanueva's version, tapos pinasukan natin ng creation of the universe. As in, there's dark matter in it. And then, kailangan ihalo yun. Tapos, dahil ambisyosa ako, for no other reason,
trinay kong batik na batik siya. Tapos, ang pinaka-nahirapan ako is try to recreate. Ako lang kwento sa inyo ito ng isang dalaganan. So, ang dalaganan siya yung high-ranking na babaylan ng mga Ilonggo babaylan. And gusto kong ma-reflect siya sa form. Form and function mismo yung batik ng book. Yung buong chapter na yun. So, tinatry ko yung gawin. Sana hindi magulitin na. So, yun yung mga main challenge dun sa paggawa ng particular volume na yun. Curious ako, gaano katagal ang creation ng isang typical Dead Balagtas strip from, say, research to the actual art production? Ang sinipublish niya siya sa webcomics mo? Yung strips po or yung sa volume 1? Yung book, let's ano. Depende po kasi. Kung may mas familiar dun sa topic, mas shorter yung time. Kasi maiisip ko siya tapos mag-fact check na lang ako. Pero kapag unfamiliar talaga ako sa topic, o kaya better yet, wala akong maisip na yung mga pwede ngayon, wala na akong matanda, nagamit ko na nila nakakarakat. Pag-search ako. So, ayun, din ko medyo tumatagal. One day, 2 days kapag medyo malala ang schedule. Tapos yung volume 1 naman, may previous volume 1 na nag-decide ako scrap completely kasi pina-edit ko din siya sa mga kakilala ko. Tapos sabi nila is, bakit ka ganito? Nagsimula, supposedly it would begin with the Babaylan Revolts agad. Tapos tama yung comment nila eh, parang kolonyal agad. Meron agad pagkakla sa kolonyal, wala bang before that? Tapos kasi pilosopo ako, sabi ko, gusto mo ng before, ako manda ka, talagang mag-before tayo. So yun, joke lang naman siya initially, pero I decided on that note na talagang before na before, as in before everything. It's also big bang na tayo nagsimula. Up to the laying down of the territory ng Philippines. So, I'm sure tinanong ka na back in the day, may magtatanong pa ba before ko, ayun. Saan ka nakuha ng inspiration para sa flavor ng dialogue mo? Like, say, dialect, regional dialect, or parang difference in social class, parang nami-pick up sa trabaho, sa region nila. Ito na lang, yung si Panjaya, school book si so, ganito na lang. Remember si Panjaya, di ba, sure nabasa na nung iba dito. Yung babae is naging psychologist, di ba? So, as for that difference sa kanilang interest, it's because si Panjaya, yung half nung naging si Dr. Pamintuan, yung scientist, naging psychologist, naging psychiatrist siya, sorry. Graduate siya psychology, naging nag-major siya sa paggagamot ng utak ng tao. And it's because si Gondwana ay, ang breakup niya ay nagpo-point out sa may Africa. And then Africa, diba, alam naman natin na dito nagsimula ang evolution ng tao. Dito nagsimula yung magong utak natin, which is why sabi ko, pwede naman ito maging engineer na lang yung babae. Pwede maging musician, pwede siya maging musician. She could take any other profession as long as hindi na sila nag-meet on a common interest. Pero I decided on a particular interest which focuses on the evolution of the human mind. So it's a gesture to that po. As for the difference naman with the two C-plate, matagal ko nagsabi sa editor ko, gusto ko ng kwento talaga itong gusto ko talaga ng kwento na tumatakal about homophobia from a very Judeo-Christian perspective. Kasi yun naman talaga yung major sa atin, diba? Christian at saka Muslim. And it's about finding, it's not about finding, it's about making common ground. Kasi yung characters, yung personifications ng mga plates, they're just acting according to the nature of their plates din, diba? So, C-plate itong dalawang ito. C-plate yung isa, I'm sorry, tapos yung isa is landmass. So, anong common ground with that? Wala naman halos talaga. But you can make common ground. Which is really what really formed the Philippine C-plate in the first place. The wondrous thing about it is that it made common ground para magkaroon ng sarili ng isla natin. Because as for the last one, yung, kasi ito na, dagat, diba? Daigdig, dagat, lupa na, diba? You can see the pattern. It's meant to symbolize din yung inang bayan natin eh. And yun mismo ang issue ko, yung inang bayan na naman, ano ba yan? Ako yung mga babae nito. So sabi ko, bakit nga ba inang bayan? Diba? Lagi na lang inang bayan, lagi ng motherland, protect the motherland. It does stem from this very Athenian concept din kasi of a nation state. Diba? Pag na-penetrate yung nation state, nasakit na tayo. This idea of motherland
protect the nation state. It's a very Athenian concept. Kaya nga sila Athens is a goddess, is a Greek goddess. So I decided na, mother na naman, let's make her young. And let's make her gay. More realistically, let's make her gay. And creative of this is born out and experience ko as activista naman talaga ako ng college. And up to now, hindi ko naman tinatanggihan. Kaya ko naman huli-huli naman natin din. Hindi natin kailangan explain. And yung mga Gabriela nun is talagang yun yung urban poor na tinutulungan nila sa may barangay Tatalon. Tapos, yung kumikilos din talaga sila according to the nature of their plates eh. Kasi talagang, it's a gesture to how the Philippine Mobile Belt really lives Palawan eh. Inangat niya talaga si Palawan eh. It's called abduction eh. Yeah. Inabduct niya talaga si Palawan upwards. And then from then on, Palawan gains ground and becomes an island of her own. She breaks away from it's like more Taiwan. She breaks away from mainland Asia. And then she finds this watak-watak na isla pa eh. Luzon and Visayas pala siya. She breaks away from mainland Asia and then finds this island and anchors on her. And they become their own tectonic plates. And ang ganda lang, di ba? Wala lang. There's something very poetic about that. So, ayun, wala lang. Thank you. Ganang hapon. Nakaugnay din sa binanggit mo kanina na dalawang binanggit mo kanina tungkol sa yung mga descendants na ngayon ng ilang mga historical personalities na dinidiscuss mo dun sa mga strip mo at yung advancement sa research tungkol sa mga tectonic plates. So, in a way, hanggang saan mo tinadala yung in a way, trabaho mo para mag-course correct o mag-i-accommodate rin yung mga ibang bahagi ng narrative na nagbabago. Kasi yung karamihan ng ginagawa mo, lahat ng ginagawa mo so far sa strip mo ay focus dun sa mga micro-history ng malaking na narrative ng kasaysayan. So in a way, pwedeng makita na yung correction ng mga pamilya, yung mga footnote nila, ay in a way microhistory rin na tipo magpapaikot rin magko-complicate pa ng kwento in some fashion. So I suppose ang tanong ko ay hanggang yun yung tungkol rin lang sa binabagit mo na myopia ng nag-historicize ng kasaysayan natin. Yung sarili mong myopia kung paano mo siya pin-question, paano siya ina-address dun sa paggawa mo. Salamat. Hindi ka nagtanong ni Ana. So, a very interesting question kasi we always talk about bias, but at the same time, di ba, hindi naman may tatanggalin na meron din naman ako mga sarili kong political na bias. Particular sa mga minority, yung mga hinihin dyan dahil ng babae sila, bakla, biyanin, kaya hindi lesbian, sorry. Masyadong feeling those kaya trans, kaya yung mga hindi na-align sa political na sitwasyon ngayon, kaya dapat medyo natin itago sa gabi. Yung mga ganyang tao. And sa pagsusulat ng comics ko, I must admit na I'm still, meron pa lang akong political na bias towards yung mga tao to. And paano ko ba i-welcome yung kanilang mga i-welcome kanilang mga micro-history? Minsan kinoconsider ko, halimbawa, yung si Laurel. For instance, si Laurel na I talk about him often, pati presentation niya looks like a puppet talaga dun sa comics. It's meant to reflect that. And then at the same time, tandaan natin na si Laurel ay isa ito sa mga pro-imperialismo din naman kasi si Laurel. Pro-American naman si Laurel, through. And at the same time, sympathetic sa Laurel eh. Talagang medyo na-abuso siya yung kanyang Liberal Party itong araw. You just have to be, paano nga ba natin babatingin yung mga to? You just have this overarching talagang political philosophy
And then, malabas sa criticism ako ng mga mainstream o palungkot o political philosophy, particular na taong fascismo. And to accommodate yung mga microhistory ng mga taong to, lumalabas sila sa humane side ng characters. I guess it's reflected in how wala naman talagang black and white hindi naman character, sorry, that's wrong term. Wala naman talagang black and white na representation yung mga tao sa Balagtas. There are a lot of gray areas. Lalo na kapag hindi nakakita natin ito kay Rizal. Very contentious yung figure yung Rizal, hindi natin maintindihan kung ano siya. And that in itself ay hindi na pagbabalance is taking right political views together with Rizal's nationalism. May patuloy dapat na pagtatanong kung ano ba talaga ang bayan. Okay, at paano talaga tayo dapat pinakawasto magsilbi sa bayan sa mga tao sa Balagtas. May questions pa po ba before natin i-close Q&A session na ito? What is your dream project? Ano po yung pinagiging ko ng kwento? May wala kang tignan at pamulit. Future comics, kumbaga yun. Ako. Meron akong balak, kasi medyo spoil na naman, pag-develop isang pangalan Firuza Laura, which is a continuation. Dalawa actually medyo pet project kung nga ako. Pero punahin natin Firuza Laura kasi sa Maranao naman ang magbe-benefit din ito. And everything should be governed by the spirit of Balagtas din. Lalatagan ko kasi si Balagtas is he was writing according to what historical sources are available to him during his time. So tama siya doon. Well, ngayon Balagtas, mali ka na. So, itatama natin yun. And I think medyo tungkulin din naman kasi ito ng tao na it's a classic work. So, lapatan natin ng konting history. And by konti, I mean 13th century Byzantine history. Now, we piece ko together with, spoiler na kay Firuza, Mamluk na sources. By that name alone, di ba, Firuza at Laura, alam natin agad si Flerida ito. Pero we decided on a more proper name. Parang to rid her din of her colonial, pagpapalaya ang pagtingin sa kanya. And imbis na, kasi bawa kayo yung Game of Thrones, ang narrative pa rin naman ng Game of Thrones ay lining sa mga mahalik sa mga may gintao Ang focus ko ay yung mga santang rebelde. At super interested ako dito. Halimbawa, si St. Clair. Siguro kung naituro si St. Clair na maayos, napakabuti kong katoliko ngayon. Ito ko lang. The thing about St. Clair is, the thing about saints na lang, yung spell lang, is when they're accepted into this pantheon, nagkakaroon ng whitewashing, na natanggalin pag may mga rebellion itong mga santang to, na in the first place ay nag-elevate sa kanila, in the first place ay reason for their sainthood. Halimbawa, let's take St. Clair. We tend to see them as just wala mga docile na santo, o kaya yung isa sa paborito ko si Santa Zeta. Si Santa Zeta of Palermo is very interesting kasi we tend to elevate her as a saint, or not we. Okay, the Catholic Church tends to elevate her as a saint dahil sa kanyang pagiging napakabuting domestic servant. Okay, that's why she's the saint of keys. Pero hindi ganoon ang pagtingin sa kanya ng mga tao ng Palermo nung araw. Si Santa Zeta ay elevated ng domestic work because she gives significance to women's work. In a time kung saan ang krusada ang focus ng mga tao, kung saan gera ang tinitingnan na pangunahing duty na tao sa bayan at sa simbahan. Santa Zeta was elevating housework. She was elevating women's work. And parang there's a quote attributed to her na, do you really think God prefers the smell of blood over the smell of bread? It's very interesting. Even kay Assisi at kay Clare, of course may mga Muslim din ako Santa Muslim pag-usapan. But since we're most familiar with Christian saints. So yung magiging focus. Tapos yung may mga kultok sa itong mga saint na to. So, sa akin mag-focus yun. Magiging napakahaba yung medieval road trip. Pero viewed sa mga pananaw, even si Santa Ursula, yung mga hindi natin gano'ng kilala, at yung mga santong bakla, mga santo na kinasal ni St. Peter nung araw, starting up pala yung church. Tapos yung kung anong heresy movement na later on, unfortunately, sinunog, nasunog tumatao to kasi hindi in line ng kanilang religious philosophy o kanilang theology sa pananaw ng simbahan. Kasi halimbawa sa Roma,
yung contention pa lang is, ano ba ang pinatay yung pinako si Kristo? Pinatay ba natin ang Diyos o pinatay natin ang tao? And this is a critical issue. Kasi kung pinatay niyo ang Diyos, oh my God, bakit naman kayo susundan? Sinira niyo all choice, all hope for our salvation has been thrown out of the window. Diba? Napakalaking ground for rebellion ng mga lumang tao. So, ayun, yun yung pet project ko. Isa naman is Adyang Waray. Kasi sinidam lang kay queer icon nung araw eh. So, yun yung tuntua akong bigyan din ng buhay si Pacifico Palaypay, si Adyang Waray, yung Batanggenya. Hindi mo alam talagang ba't sila nag-aaway yung Batanggenya. Are they old lovers? Diba? Mapapatanong ka, paano ka nag-aaway, diba? So, ayun, yun yung topic project ko. Meron pa po ba, mga katoto? Going once, going twice. At kung wala na po, pasalamatan natin si Emiliana Kampilan para sa kanyang pagdating at pagsagot sa amin.